Hello mga mamshi, another day, another vlog. For today's ganap nga ay mag-aalmusal kami ngayon sa aming bukirin. Kung ganito nga na Sabado, talagang pinaglalaanan namin ng oras ang aming pamilya na kahit man sa simpleng salo-salo lang ay basta nakakapagkwentuhan kami ng mga ganap namin sa isang linggo. Ayan na nga at nagprito ako ng hotdog na all-time favorite ng mga bata. Bale, hinati-hati nga yung hotdog dahil marami tayong pamangkin mga mamshi. Baka may mag-iyakan pa kapag walang hotdog na nakuha. At ito nga yung pinakapaborito nilang lahat, yung may cheese. Sinunod ko na ngang prinito itong sabaw no damilig. Napakarami nga ganito sa amin at nagkakahalaga lang ng 25 pesos isang kilo. Minsan ito na nga yung inaalmusal namin at napaka-perfect ka-partner nito ay kape. Sinunod ko na nga itong talong na hindi nawawala sa mga simpleng ulam na pang-almusal. Maikwento ko nga lang na nung panahong buntis ako, sinasabi nilang bawal daw ang talong sa kadahilan ng mangingitim daw ang balat ng baby kapag umiiyak o magkakaroon din daw ng balat. Alam mo na kapag madami kang kasamang tandrax, ang dami-daming pamahiin. Sinunod ko na nga itong meatloaf na pinakapaborito ko sa lahat ng ulam na pang-almusal. Tandang-tanda ko nga itong meatloaf at pansit canton ang sumagip sa panahong nasa college pa kami. Paano ba mga mamshi, nung panahong nagbo-boarding pa kami, itong dalawang ito ang pinakamura at pinakamadaling maluto. Meron din palang smoked fish o tinapa na binili namin kahapon sa Talipapa. Mas gusto nga namin to kaysa tuyo. Kapag ganito nga na gusto naming magsalo-salo, talagang ambagan kaming magkakapatid para pantay-pantay ba? At ito nga yung kinagandahan kapag magkakalapit lang kayo ng bahay, merong dadamay sa iyo kapag may problema at may taga-cheer o taga-palakpak sa panahon na may achievements ka sa buhay. Ito nga ang alugbati ay binigay lang ni Manang Merol kaninang umaga kaya may dagdag ang aming ulam. At habang naghahanda ako, kumuha na nga rin si Berang ng dahon ng saging na magsisilbing pinggan namin para wala nang maghuhugas. Inihanda ko na nga rin itong sausawan, bali nagpiga lang ako ng 3 kalamansi at saka dinagdag ko itong bugoong na paborito naming mga Ilocano. Sausawan pa lang, talagang mapapataob na naman nitong kaldero. Ayan na nga at sa wakas tapos nang lutuin ang ating pang-almusal. Mangantayon! Okay na din pala itong saging kaya hinarvest na namin kaysa iba pa ang kumuha. Pagkatapos nga namin kumain, kanya-kanyang pwesto na pero itong si Inang tagbat man nga tagbaton. Imbes sana na magpahinga, ayan haan man makatal na. Masarap ngang tumambay dito dahil napaka-presko ng hangin. Hindi lang doon, napakatahimik din.